Anak ko, ang kulit ng dalawang to, nag-aaway na naman sila. Ang kulit ng dalawang barakong to. Welcome to R&RFamily! Maglilinis tayo ng ating kulungan. Hey guys! Welcome back to our channel. So for today's video, ito, prepare ni Daddy yung ating breeding pen kasi maglilinis and magdidisinfect tayo. Dapat ginagawa natin to regularly para maiwasang magkasakit yung mga alaga nating manok. So ayan, habang nililinisan niya or inaayos niya, tinatanggal niya yung mga kalat, ayan, nakakakuha tayo ng mga itlog galing sa kanilang, ano bang tawag dyan, itlogan, ayan. So yan, nakuha na ni Daddy yung mga ano. So update na lang din pala guys, ayan, mga ka-family pala, update na lang din mga ka-family. Ayan, meron na tayong dinagdag na breeding pen dito. So pang ano lang to, pang kwadro, pang mga pang-apat ganyan. So dalawang ganyan. So ito yung mga tools na gagamitin ni Daddy sa paglilinis. Ang alam ko ilalabas niya lahat yan, lahat ng manok. Ayan. So ano yung gagawin mo ngayon, Daddy? Maglilinis, magwawalis, tapos magdidisinfect. Ayan, Tapos papalitan din magdidisinfect ng siya. mga ano, yung sa ano ng kahoy. Magpapalit siya ng bedding. Kasi yung iba dito nakaipa pa, pero kasi kinakaykay nila, so papalitan niya ng kusot. Kusot ba tawag doon, de? Ayan, so magpapalit siya. Makati yung ipa. Makati din yung ipa. Ayan. Makati. So tinatanggal niya lang isa-isa. And yan. Papakita din namin sa inyo guys yung mixture namin ng pang-disinfect. Na nga mga ka-family, na ilabas na ni Daddy lahat ng mga manok. So ayan, malinis na dito. Andun sila, ayan. Yung mga babae, pinagsama-sama niya sa malaking scratch pen. Tapos yung mga lalaki or yung mga barako, ayan, nakawala lang sila. Winawalisan lang ni Daddy para matanggal yung mga tae-tae ng mga manok. Ayan. Tagal-tagal yan, de. Anak ko, ang kulit ng dalawang to, nag-aaway na naman sila. Ang kulit ng dalawang barakong to. Halika dito. No, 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 no. No. Sungit nito. Jersey Lion to mga ka-family. Ayan. Laki niya. Sungit mo ah! Yun naman yung ating Black Italian Australorp. Ayan, ang laki niya din. Kita nyo ba yan? Box na yan. Ayan o, ganyan siya kalaki o. Mas malaki pa siya dun sa box. Ayan, nasa last na. Mga ka-family si Daddy. Ayan, tapos nga na yung tatlo. Kalaaway talaga ng Jersey Giant mga ka-family. Tingnan nyo naman oh. Lahat na lang inaaway niya. Kanina yung R&R. Ngayon naman si BPR. Ulit mo ah. Hey. Dapat pala diyan yung kinulong mo. Kulit. Huli ka.
Sip yung mga alaga natin manok. So, ayan mga ka-family. So, every month itong ginagawa ni Daddy yung kanyang paglilinis ng mga beddings ng mga breeding pen. So, every month na itong ginagawa and at the same time sinasabay niya na din yung pagdidisinfect. Pero yung pagdidisinfect mga ka-family, twice a month niya yung ginagawa para mas masiguradong mas malinis or mas safe yung ating mga alagang manok. So, ginagawa niya yun, nilalabas na lahat ng kanyang mga breeders and then dun niya ginagawa or dun siya nag-disinfect para masigurado din syempre na hindi din naman makakalanghap ng mga unnecessary chemicals yung ating mga alagang manok. So ayan, medyo haggard ako ngayon kasi katatapos ko lang din gumawa ng mga gawaing bahay, ganyan. Sunday kasi ngayon, so ayan, sinasamahan natin si Daddy para maglinis naman dito sa ating breeding pen. So, ang liwanag talaga, hindi ko sure kung anong problema nitong camera. So, pagpasensyahan nyo na mga ka-fa. Pinuno natin ng tubig ito. Tapos lalagyan natin ng zone rocks pag disinfect natin. Okay. Assemble muna natin yung hose. Straight natin. Hose dito. Dito. So, ayan na mga ka-family. Magsa-start na si Daddy na mag-disinfect. So, nakita nyo kanina, no? Bleaching solution yung ginamit sa isang buong ganito. Ayan. So, natin lalagyan niya. Ka-family, andyan na sa labas si Daddy. And bago natin ibalik yung mga manok, mamaya kailangan patuyuin muna din natin yung ating nilagay na solution. Ayan. So maya-maya pa yun. Sakto pagka nalagay na ni Daddy yung kusot. Ayan, dito din sa labas para siguradong safe. Ayan. Mas lalo na ngayon, tag-ulan na, mainit, tapos biglang lalamig.
Yan yung foot bath, nilalagyan din ni Dad. Bigat. Ayan. Siyempre yung natira, ayan, sa palibot, para hindi naman masayang. Kasi dito din nag-free range yung ating mga alagang manok. Ayan, so nag-free range kasi sila dyan. Hindi na ako sa incubator. Pati sa incubator.